Good morning mga boss. Ayan. Nagbaklas tayo ng shock nung Z1 natin. Nakabaklas na siya. Papalit tayo ng pork oil. Tingnan nyo yung tanggal na pork oil. Oh. Napakadumi na. Ayan. So kakabaklas ko lang. Dumi ba ng kamay ko. Ayan. So baklas na siya. Yung sa Z1 natin. Ayan. Tapos itutono natin yung sa rebound niya para mas lumambot. Ayun, nakabaklas na. So, isang side pa lang yung nababaklas ko. Ayun, nakakabit pa yung isa eh. So, baklasin natin mamaya. Ayan. So, pagkalikot na naman tayo mga boss. Ayan na mga boss. Ito yung oil seal. Ito yung lock. Natanggal na natin. Buti meron tayong mga tools. Ayan. Ayan, nakabaklas na lahat. Ayan. Yun na mga boss. So, lilinisin na natin. Tapos, ito rin. Linisin rin natin yung loob na ito. Ayan. Para, syempre, pag nilagyan natin ng bagong langis. Ayan na mga boss. Nakabaklas na rin yung kabila. Ayan. So, ito yung isa kanina. Ayan. Nabaklas ko na pareho. Ayan. So, ito na yung isa. Baklas ko na din. Ayan, ay gulong. Ayan. Tapos, ito na may isa. Baklas na siya. Ayan na, baklas na sila mga boss. Ayan yung isa, ito yung isa. Ito naman yung mga laman loob ng kabila. Ayan, ganyan siya. So, ganyan ang itsura niya mga boss. Ayan. Tapos itong rod. Ayan, ganyan siya. Ganyan ang itsura niya. Magkaiba kasi sila nung dito sa kabila. Ayan. Ayan na mga boss, baklas na yung dalawang shock. Ayan. Ito yung sa kabilang side. Ito yung sa kabilang side. Ayan naman yung inner tube. Ayan yung outer tube. Oh, yung itim. So, ayan yung Z1. Nakabaklas. Ayan. So, lilinisan ko na lang to. Tapos, tono natin. Then, palit tayo ng langis. So, meron tayong biniling pork oil. Ito nga pala yung langis nyo. Yung pinagtanggalan. Tingnan, sobrang itim no. Yan. May pork oil tayong binili. So, palitan natin. Yan na mga boss, nabuo ko na uli. Yun o. Tapos lumambot na siya. Ayan o. Yun o. Ayan o. Yun. Kaya video natin mga boss. Wait lang. Videohan natin. Ayan. Lumambot na siya. Ayos. Ano, lambot o. Man. Yun ang lambot oh. Okay, pus. Testingan na. Lamis. Okay.
Yun yan mga boss. Oh. Lambot to. Lambot. Okay kaya yung tono natin. Ano? Lambot. All goods, lambot. Salpaan na ng mga shock mga boss. Na, lambot. Ayun na, all goods na. Kakabit ko na lang yung mga ibang gamit. Tapos finish product na. Okay na ulit mga boss. Dapat dito na lang magda-test drive ako eh. Testingin natin. Tapos diretso washing. Ayun, okay na ulit eh.